Nakangiting tawag ko habang papalapit ako sa bench kung saan siya nakaupo Nasa field ako ngayon kasi break na namin Papuntas na sana akong kantin ng makita ko si kain, Kaya naman tinawag ko na siya Papalapit pa lang ako ay alam ko nang hindi siya sa akin nakatingin Tinawag ko na nga Hindi man lamang siya ako matapunan ng tingin Yoh, sabi ko at hinampas siya sa balikat at umupo sa tabi niya. Tumingin siya sa akin at tinanguhan lang ako at bumalik ulit sa tinitingnan niya. Sino ba yung tinitingnan mo? Kunwaring tanong ko. Hindi ano ang tanong ko kasi alam ko namang sino ang dapat na tanong. Hindi niya ako sinagot at hindi na niya rin ako tiningnan na natiling nakatingin siya sa babaeng laging umaagaw sa atensyon niya. Tinignan ko naman yung babae at natikita kong nagtatawanan sila nung kaibigan niya. Siya si Yumi, ang babaeng mahal ng taong gusto ko. Alam niyo bang alam ko lahat ng tungkol sa kanya? Tulad ng ang gusto niyang kulay ay blue. Allergic rin siya sa hipon. May aso siyang pangalan ay Papi. May sin siya sa lab na sumabog yung experiment niya. Kayang-kaya ko nga gawa ng biography yung buhay niya. Bakit? Kasalanan ko bang tuwing mag-uusap kami ni Cain ay nasisingit niya si Yumi sa usapan? Kasalanan ko bang dumadaldal lang siya tuwing tungkol kay Yumi ang usapan? Ang katabi ko nga ngayon ay si Cain Reyes, ang best friend ko at ang taong gusto ko. Tahimik pero pag si Yumi ang usapan ay dumadaldal. Ang lagi niyang void na mata ay kumikinang pag nakikita niya si Yumi. Ang cool effect niya ay nawawala tuwing malapit na si Yumi. And wait! Nasabi ko naman, habang si Yumi ang taong mahal niya at sa kanya lang umiikot ang mundo niya, kung hindi pa, ayun, nasabi ko na. Masakit para sa akin na tuwing nag-uusap kami ay laging na kay Yumi ang paningin niya, ang utak niya at ang puso niya. Pero anong magagawa ko? Wala. Wala kundi maging masaya para sa kanya dahil nahanap niya na ang taong magpapasaya sa kanya. At obviously, hindi ako yun. Uy, tawag niya at pinitik pa yung noo ko. Kumunot naman yung noo ko. Bakit? Tanong ko. Tara na sa kantin. Okay. Okay. Tumayo na ako at naglakad na kaming papuntang kantin. Pero bago pa kaman kami makalayo ay nakita ko munang binigyan ni Cain si Yumi ng isang huling tingin at sumabay na sa akin maglakad. Kung ako na lang kasi ang tinitingnan mo, sabi ko sa, sa sapat na para marinig niya. Ha? tanong niya. At nasabi ko na rin bang manhid siya. O, oh, ayan, nasabi ko na. Wala. Gusto mo ba siya? Tanong sa akin ni Yumi. Oo, ni Yumi. Si Yumi, yung babaeng gusto ni Kain. Yung babaeng nagpapasaya kay Kain. At yung babaeng bumihag sa puso ni Kain. Magkaibigan kami. Hindi pala, best friend din kami. Sa club, no? Halata mo na ba? Sar sarcasticong tanong ko sa kanya. Andito kami ngayon sa isang ice cream parlor kasi niyayan niya ako para kusapin. Simula nang malaman kong may gusto sa kanya si Cain, ay medyo umiwas na din ako. Ang awkward kasi pero hindi ko maalis na namimiss ko na rin siya. Pero hindi ko rin maalis na tuwing kaharap ko siya ang una kong naisip ay siya pala. Siya pala yung babaeng mahal ni Cain. Nasabi mo na ba sa kanya? Paano ko masasabi eh laging nasa iyo ang atensyon niya? Bitch na ko at parang nagulat naman siya. Napabuntong hininga na lang ako. Sorry. Mahinang sabi ko sa kanya. Sa tuwing maiisip ko na gusto siya ni Cain ay naiinis ako. Pero alam kong mali yung dahil wala naman siyang ginawang masama kundi maging mabuting kaibigan sa aming dalawa. Okay lang, nakangiting sabi niya. Yan si, si Yumi, sweet, maunawain, masayang kasama at mabuting kaibigan. Kaya nga nakuha niya agad ang loob ko at di kain. Sa tingin ko ay kailangan mong sabihin sa kanya yan eh. Sabi niya, Paano ko nga masasabi kung ikaw ang mahal niya? Medyo inis na sabi ko. So, inosenteng tanong niya. So, anong so? E di, wala akong pag-asa doon. Kasi simulat sa pool ay ikaw na ang gusto niya, inis na sabi ko. Paano mo nasabi na wala kang pag-asa? Dahil ramdam ko at alam ko, matigas na sabi ko. Sky, mas maganda pa rin na sabihin mo sa kanya ang nararamdaman mo para sa kanya. Hindi yung iwas ka lang ng iwas at tago ka ng tago sa kanya. Tama kayo ng basa. Itong mga nakaraang linggo ay iniiwasan ko na si Cain dahil mas lumalala na itong nararamdaman ko para sa kanya hindi ko na alam ang gagawin ko. Kaya, naman umiiwas na ako. At saka, pag alis mo ay wala ka ng pagsisisihan pa at wala ka ng mabigat na dinadala. Pagpapatuloy niya. Aalis ako pero hindi dahil kay Kain. Pero isa na rin yun sa dahilan kung bakit pumayag akong umalis. Pupunta akong US dahil pinapatawag ako ng mga parents ko doon para tulungan sila sa business namin. Titigil muna akong pag-aaral at yun muna ang iintindihin ko. Okay lang naman sa akin dahil bata pa lang ako ay gusto ko nang manahin ang business namin. Tsaka malay mo, magbago ang isip mo at pag narinig mo ang sagot niya, sabi niya pa na parang pinapataas ang pag level ko. At dahil magaling magkumbinsi si Yumi ay nagpapayag niya ako. Magtatapat na ako sa kanya. At kinakabahan agad ako. Nandito ako ngayon sa rooftop. Malakas ang hangin dito at buti na lang hindi ganon katirik ang araw o uulan. Dito ko pinapupunta si Kain dahil magtatapan na ako. Sabihin ko na rin sa ang alis na ako dahil hindi ko pa nasasabi sa kanya Naglakad ako papunta sa railing at doon pinatong ang mga braso ko. Naalala ko yung unang pagkakita namin ni Kain. Ang masasabi ko ay hindi yun ang pinakamagandang pangyayari sa buhay ko. Gabi na noon at naglalakad lang ako pa uwi. Matagal kasi kami yung pinauwi dahil may meetings pa sa mga club. Kilala ko na noon si Yumika so hindi ko siya kasabay noon dahil may kailangan pa siyang puntahan. Walang mga post lights sa paligid at wala ring taong nadaanan sa dinadaanan ko noon. Medyo kinabahan ako at naglakad ng na mabilis. Wala akong naririnig na yabag papunta sa direction ko. Pero kinakabahan ako. Mas binilisan ko yung lakad ko at this time doble-doble na ang kaba ko. Ah, pagpupumiglas ko na. May biglang nagtakip kasi ng bibig ko at niwakap sa bewang ko. Kinaladkad niya ako sa isang eskinita. Huwag kang mag-alala, saglit lang to, bulong niya. Pasa tenga ko. Bigla niya akong pinapatapon na binitiwan at naramdaman kong tumama yung likod ko sa pader at masakit yon. Doon na ako nanginig sa takot at walang tigil na pumatak ang luha ko. Papalapit na siya ng papalapit pero hindi pa siya nakakalapit ay biglang may sumapak sa kanya. At gaya sa mga teleserye ay may At may dumating para sagipin ako at yun ay si kain Ayos ka lang ba? Nag-aala lang tanong niya at tangon na lang ang naisagot ko. Sobrang takot ko noon pero dumating si Kain at niligtas ako. Simula noon ay hindi ko na siya maalis sa isip ko at pinahanap ko pa talaga siya sa mga tauhan ko. Kung anong pangalan niya at kung ano-ano pa. Doon ko lang din nalaman na schoolmates pala kami. Naputol lang pag-iisip ko ng may bigla akong narinig ng pagbukas ng pintuan. Hindi ako lumingon at unti-unti kong narinig yung yabag na mapaanya, papalapit sa akin. Hanggang makalapit na siya sa tabihan ko. Parehas na kami ngayong nakatingin sa tanawin. Kahit hindi ko siya lingunin ay alam kong si Kain yun dahil amoy na amoy ko yung matapang niyang pabango alam kong kahit hindi niya sabihin ay nag-aantay siya nang sasabihin ko. Tumikhim pa ako ng kaunti bago magsalita. Naalala mo ba nung mga bata tayo? Nakating, nakangiting panimula ko pa habang nakatingin sa tanawin. Hindi ako tumingin sa kanya at nanatiling na sa kawalan ang paningin ko. Pero alam kong nakit, nakikinig siya sa akin. Tuwing gabi ay tatakas tayo para mag-abang ng star, shooting star kahit alam nating matagal at minsan ay hindi siya dadating. Ay matyaga tayong naghihintay. Nakangiting sabi ko habang inaalala iyon. Alam kong minsan ay naiinip ka na sa kakahintay pero sinasamahan mo pa rin ako kasi alam mong gustong gusto ko iyon makita. Kaya laking pasalamat ko at nandyan ka. Sabi ko, at tumingin sa kanya. Tumingin naman siya sa akin at nginitin ko siya. At tumingin ulit sa kawal kawalan. Simula nang iligtas mo ako ay lagi na tayong magkasama. Hindi mapaghiwalay. At lagi mo pa nga akong nililigtas. Parang ikaw na nga ang knight in shining armor ko, no? Sabi ko at medyo napatawa pa at ganoon din naman siya. Siguro nga, ay maliit na bagay lang ang mga gina, ginagawa mo sa akin. Pero sa mga maliit na bagay na yon, unti-unti na akong nahulog sa iyo, sabi ko at ngumiti, at tumihin sa kanya. Kitang-kita ko ang pagkagulat at paglaki na mata niya. Hindi siya nagsalita kaya naman huminga ako ng malalim. Kain, gusto kita. Totoong ngiting sabi ko sa kanya. Kitang kita ko nga ang pagbabago ng mga emosyon niya dahil na natiling nasa kanya lang ang paningin ko. Pagkagulat, pagkalito, at higit sa lahat, lungkot. When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I Kapagut can make it. Ako, more ako. than I could Sini bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. Ramdam ko ang pagbilis ng tibok ng puso ko. At dahil sa kaba ko, at dahil alam ko na ang sasabihin niya. Maya, maya pa ay huminga muna siya ng malalim at yumuko. Napangiti naman ako ng malungkot. Sorry, sincere at malungkot na sabi niya Napayo ko naman ako kasi naramdaman kong parang pinipiga yung puso ko. At wala sa sariling napahawak ako sa dibdib ko. Sorry, dahil hindi niya kayang ibalik ang nararamdaman ko. Sorry, pero hindi ikaw ang gusto ko at kapatid lang ang tingin ko sayo. Sinserong sabi niya. Hindi ko makita ang muka niya dahil nakatingin lang ako sa sahig. Dati ay gustong gusto ko ang pagiging straightforward niya pero para ngayon ay hindi na. Masakit. Sobrang sakit. Huminga muna ako ng malalim at pilit ng umiti kahit pang umiti, ako ay hindi noon maalis ang sakit na nararamdaman ko pero at least natatakpan noon ang sakit na nararamdaman ko para hindi makita at ng ibang tao. Tinignan ko siya sa mata at nakita ko malungkot ang mamata niya. Huminga ako ng malalim. Huwag ka munang magsasalita ha? mag e speech pa ako pagbibiro ko dito at hindi naging hindi siguradong tumango siya kaya naman nagsalita na ako di ko masasabing okay lang ako dahil hindi naman talaga magiging kaplastikan yun kung ganon masakit sa akin na hindi rin ganoon ang nararamdaman mo pero hindi naman ako ganoon kadesperado para ipagpilitan ang sarili ko. Huwag kang mag-sorry kasi wala ka namang kasalanan dahil kusa akong nahulog sa iyo. Hindi mo rin naman kasalanan na hindi mo masusuklian ang nararaman, nararamdaman ko dahil magkaiba tayo. Gusto mo siya, gusto kita at ewan ko lang sa kanya alam kong pagkatapos nito ay hindi na natin maibabalik yung dating tayo magkakaroon tayo ng gap at magiging awkward yun sa atin pero masaya ako kasi hanggang ngayon ay pinapakinggan mo ang drama ko at magiging masaya ako kung magkakatuluyan kayo ni Yumi. Totoong giting sabi ko at nagulat pa siya. Huminga ako ng malalim at tumalikod na. Mabilis akong naglakad papuntang pinto at alam kong andoon pa rin siya sa pwesto niya dahil hindi ko siya narinig gumalaw. Bago pa man ako na makaalis ay may nasabi ako sa kanya Aalis na ako next week papuntang US. Kinukuha na ako nila mama at dad doon. Kung iisipin mong dahil ni-reject mo ako, medyo tama ka dahil isa rin yun sa dahilan ko. Nakatalikod na sabi ko. Pinuksan ko ang pinto at paalam, bulo ko pero sa narin sa narinig niya at sinara ko na ang pinto. Kasabay ng pagsara ng pinto ay ang pagtulo ng mga luha ko. Tatlong araw na ang lumipas pagkatapos ng magko-confess ako kay Cain. Sa tatlong araw na yon ay hindi ako pumasok sa klase at pinayagan naman ako ng mga teachers kasi ang sabi ko ay nag na ako papuntang US. Pagkatapos ng confession ko ay tinawagan mo ko agad si Yumi at agad naman siyang pumunta sa bahay namin. Nayak naman ako at alam niya na ang nangyari noon. nagigilty si Yumi at alam ko 'yon pero wala akong magawa kasi wala na naman akong magibang pagsasabihan kundi siya lang. Naiintindihan naman that, daw niya pero hindi daw maalis yung guilt na nararamdaman niya. Andito ako sa kwarto at naghihisip isip kung ano at paano ang gagawin ko. Kinabukasan, pumasok na ako ng school dahil may ilang araw pa akong natitira at ayaw ko naman itong sayangin. Naglalakad ako sa koridor nang makita kong nag magsasalubong kami. Sa ilang araw, nang pag-iisip ko ay hindi ko alam ang gagawin ko. Iniisip ko. Paano ko ba sisimulan? Nang malapit na kami sa isa't isa ay doon lang nagtama ang aming mamata. Napahinto siya at ganoon rin naman ako. Nakatitig lang siya sa akin kaya naman binigyan ko siya ng isang totoong "Good morning." Kaswal na batik ko na, kinagulat naman niya at hindi agad siya nagsalita. Paano nga ba sisimulan? Sa dami ng naisip ko ay isa lang pumasok sa kukote ko, isang simpleng "Good morning" lang. Ayos na. Nang hindi pa rin siya nagsalita ay nilagpasan ko na siya pero hindi pa ako nakakalagpas ay nakita ko siyang ngumiti good morning to sabi niya napahinto naman ako pero agad-agad lumakad ulit napangiti ako yun lang solved na nakapag-decision ako na simula sa araw na ito ay hahayaan ko lang ang nararamdaman ko hindi ko naman kasi ito maalis basta-basta. Nalang kaya naman mas maganda kung i-enjoy mo na lang. Hindi man naging successful ang unang confession ko ay sisiguraduhin ko na magtagumpay na ang mga susunod dito. tinawag ako ng mga kaklase ko at ngiti sa labi kong lumapot sa kanila. The end.